Matay ba, istoryahan tamos tinol ba, no? Daghang kaingon ang Pilipinas ko, no? Luoy kayong nasod. Pero matag mga contest, ang Pilipinas mao mag-una. Contest sa laing nasod ba, babahuay o pante. Indaw ko Pilipinas. Tingnan no. Kuya di Pilipinas. Ang pimirong ingitsa sa pante, pag ingang kutistan. Singapore. Ubo na dahil ang kutistan sa Singapore, babay. Pak! Ito, laban niya pante babaw. Pak! Mutong, pabahuay ko, sa ito pa, dugok ng langaw. Dugok ang langaw na. Mutong, hantod pagkahulog. Ito ang langaw dito. Kedua kutistan, Japan. Ubo na yung kutistan Japan. Itsa sa mabaw niya. Pak! Itsa rito. Kumikas ka baho. Wala makita ang pante sa Japan. Oo. Napulos lang hanto pag-abot. Tuwag yan po langaw. Di na makita ang pante. Kaya puro langaw ang nakita. Kaya kumikas ka baho. Pagtawag na yun. Philippines! Ito. Ito na itong Philippines. Bobo ang Philippines. Pak! Itsa na sa Philippines ang ipante. Pak! Sus, pag-abot mabaw. Kaya huwag ilangaw yung dugok. Pag-abot sa ubos, huwag niya po ilangaw. Kaya pala mukha sa langaw. Nanampun. Kaya pirtingin bahuwa. Di na matampil ka baho. Nanampun nga. Hindi ako ka Pilipinas. Sa kabaho sa pantay.